Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. So gusto ko pong sumali bilang star of the night sa aming Christmas party sa darating na Friday. Ang problema, wala po akong budget. Pero gustong-gusto ko po talaga. Paano kayang gagawin ko? Sayang naman kasi yung opportunity. Gusto ko po talaga ma-experience at higit sa lahat, yung premyo. Okay. Parang ang hirap ng problema mo. Ang hirap ng problema talaga kasi alam gusto mo. Gusto mong sumali pero wala kang pera. Parang money contest pero wala kang pera. Pero alam mo, ito yung natutunan ko bilang natin, Jex, bilang tayo ay madiskarte. Hindi lumaki sa hirap. Correct, lumaki sa hirap. Tsaka kahit hanggang ngayon. Hanggang ngayon, naghihirap. Oo, hanggang ngayon na kahit paano malayo na pero malayo pa. Diba? Dumidiskarte pa rin talaga kami. Ako, a lot of times, I would say na pagka kulang sa ganito, didiskarte ka talaga sa ganyan, diba? So, ang kailangan mo talagang gawin, and kung hindi mo to magagawa ngayon, no, kung baka next year ka na mag-star of the night or whatever, ang dapat mong i-invest, bukod sa, of course, investing in money itself, diba? Mag-i-invest ka sa relationships. Ayan. Mag-i-invest ka sa kabaitan, kabutihan, ganyan. Okay, kasi, so, ganito, bibigyan kita ng example. Halimbawa, si Nicole Yala, gustong-gusto niyang karirin yung sa Halloween. Correct. Hindi siya gumastos. Ang budol lang siya ng mga friends. Correct. Kasi nga, yun yung sinasabi kong we invest in friendships. Ganon. So kung meron kang kung nag-i-invest ka sa mga kaibigan, tas mabait ka din sa kanila, hindi ka mahirap tulungan. Correct. Yun, diba? So kung halimbawa, alam mo sa sarili mo na meron ka mga kaopisina or kung ano ba yan, sa Star of the Night, sa office ba yan? Or sa barangay, sa simbahan? Malamang office. Diba? Sino dyan sa mga kaibigan mo yung parang pwede mong lambingin? Ayan. Kasi alam mo, ang kagandahan sa'yo, kabisyo, nandyan na yung puso to join. Meron kasi mga iba, pinipilit pa. O kaya pahirapan. Alam mo yun, yung parang katulad ng kaibigan kong gustong-gusto niyang matutong kumanta yung anak niya. Pero ang may gusto talaga, yung kaibigan ko, yung nanay. Yung anak hindi. Diba? So every time na tawag dun, singing lessons, talagang alam mo yun, yung hindi niya talaga tinutodo kasi wala naman talaga siyang intention maging singer. So mahirap kapag yung tao, yung heart niya is not into it. Correct. Ang maganda, ikaw. Your heart is into it. Gustong-gusto mo talagang, isipin mo bukod sa premyo, anong una mong sinabi? The opportunity to experience. Correct. So, diba? So ibig sabihin dito, manalo-matalo, yung the fact that you joined is in itself a win for you. So, ang galing. Parang ikaw na lang yung Christmas tree, sasabitan na lang ng mga... Yes, kasi willing ka na willing unlike ka na. Ng iba na, yung pipihitin bubuuin bubuuin pa. Ikaw, diba? sabitan na lang. I'm ready, I'm open. So, isa sa mga diskarte na pwede mong gawin dyan is yung mga seasoned na nakasama sa trabaho. Yun yung lapitan mo, lambingin mo. Correct. So, yun yung sinasabi natin na hindi mo man magawa ngayon. Hindi namin alam kung ano ang sitwasyon mo sa office. Yan. Bagong empleyado ka pa lang ba na wala ka pa masyadong kakilala? Or mahihain ka na hindi ka masyado nakikipag-usap or masama ang ugali mo, hindi ka mautangan, gano'n. Kasi magdedepende yung tulong nila sa kung anong estado mo sa opisina ngayon. Kagaya sa amin ngayon dito, 'di ba may pinag-uusapan na dapat sino bang sasaling Star of the Night. Yan. Kaya sabi mo, ikaw na lang, susuporta na lang kasi napagdaanan na namin yan. So tsaka support na lang, 'di ba? So yun yung maganda, maghahanap ka ng support group. Yan. 'Di ba? Kasi sa totoo lang naman
the success of one is the success of the Tama. whole team. Correct. So, kung nag-succeed ang isa, bilang, malamang hindi ka lang naman mag-isa sa department ninyo, di ba? Unless, yung sa department ninyo, 10 kayo, lahat kayo maglalaban-laban. Mga kontesera. Yan ang mahirap kapag lahat maglalaban-laban, lahat competitive. Ako, hindi tayo makakakuha ng suporta mula dyan. Pero kung halimbawa, ikaw lang naman dun sa department ninyo or ikaw lang dun sa group, hihingi ka ng help. Kasi nga, sasabihin mo na yung success mo naman ay success ng buong department. Pero in case naman na ganun nga, kontesera kayong lahat, hindi mo makuha yung support group dyan sa loob, pwede ka mag-extend sa labas. Sa labas. Correct. Di ba? Yung mga ganyang klase mga eksena. Or, ang gagawin mo lang talaga is minsan nagiging mas kabilib-bilib para sa mga judges ang mga costume na DIY. Yan, yung DIY. Pwede. Kung creative ka. Correct. Yung mga garbage bag, gawin mo na. Gawin mong Di ba meron tayong meron ako isang kaibigan na nagdi-DJ na siya sa Palawan eh. So, si Mama Morena. Kapag ka binigyan mo yan ng kumot, magagawa niyang gown yan. Tapos lalagyan niya ng belt. Mga ganon. So baka naman may mga ganon kang mga eksena ng ng pa-DIY. Tsaka ngayon, hindi na mahirap ngayon kung gusto mo talagang karirin yung hindi mo kinakailangang gumastos na malaki. Yung ukay-ukay, pwede it's a go-to place eh. Correct. Diba? Actually, yung party natin, mga yung shining shimmering natin noon. Ito lang. Marami doon tumakbo sa ukay-ukay. Oo naman, madami. Hindi lang pati online. Hindi na po siya lahat mahal. Madami ng options na mura. Correct. Ganon. So, konting tweak mo na lang para maging iba. Diba? Gets namin yung yung kaya ka nag-message sa amin. Kasi syempre, ang hirap lumaban ng taong walang pera. Totoo din naman yun. Yun yung katotohanan at masakit. Parang, anong laban ko dun sa taong kaya mag-rent ng mamahaling gown? Anong laban ko dun sa taong kaya magpa-makeup dun sa mamahaling makeup artist? Totoo yan na parang feeling mo mawawalan ka ng loob. Pero wag. Ang importante, lumaban ka. Ang importante, magdidiskarte ka talaga. Yun eh. Hindi ka pwedeng yung victim, magbi-victim-victima na lang. Kawawa naman ako. Ako na talaga yung pinakamahirap. Kahit kailan hindi na ako mananalo sa kahit anong mga ganon na pwede naman niya magganyan pero sandali lang. Pagkatapos niyan, bangon ulit. Actually, the good thing na medyo kulang ka sa resources, dyan kung minsan yung na-unlock yung creativity mo. Yes. Dahil wala kang resources. Correct. Doon mo nabubuksan yung mga skill set mo na. Tama. Ay, wala akong pera pero eto pwede na tong gawin. Chula dyan. Yung ni nanay. Correct, yung bestida ni nanay. Ayan. Nagagawin mo, 'di ba? Yung gugupit-gupitin mo na kung anong gagawin. Tsaka nga, yun nga pwede kang kunyari may theme. Pwede kang medyo taliwas ng kaunti na nag-adhere pa rin sa theme kasi tatandaan mo lagi kahit gaano ka kaganda, kung hindi naman ikaw pasok dun sa tema, which is 30% ng criteria for judging, wali din. Pero ang pwede mong gawin na sinasabi namin kakaiba is may pambali ka o pambasag na magsa-stand out ka sa kanila. Yan yung prinsipyo ng Love Radio. You always think outside of the box. Ganon. Para maiba ka. Oo. Pero alam mo, gusto lang kitang bigyan ng warning, kabisyo, na mahirap din maging competitive. Yun. Ano siya? Broken heart ka rin din. Correct ka. Ako, I'm a very competitive person. Pagkalimbawa yung laban, yung laban na parang, kunyari, let's say, fun run, marathon, ganyan. O kaya kung ano man na konektado sa pagiging, physically fit and athletic, ganyan. Tapos sumali ako, tapos natalo ako. Hindi yun para ikasama ng loob ko ng sobra eh. Hindi yung para ikaiyak ko eh. Pero kung halimbawa ang competition ay yung itinodo ko talaga, yung alam kong I put my heart, my soul, lahat ng mga pwede kong ilagay ay inilagay ko doon, tas natalo ako. Medyo mahirap sa akin tanggapin yun eh. Yun lang yung medyo mahirap kapag ka-competitive person ka. So ano lang yan, it's just a warning na thinking ahead para sa isang tao from a competitive person to another, 'di ba, na kalmahan mo lang. Kalmahan mo lang kasi ang sakit sa heart
kapag hindi ka nakakatanggap ng pagkatalo. Oo. Mahirap siya talagang tanggapin, promise. Tapos mabubwisit ka pa yung nanalo. Ano ba yung ginawa Ano ba niya? naman yung ginawa nung nanalo, di nagsipsip ba? lang sa boss. Correct. Ito na naman tayo. Sama talaga ng ugali. Ba't nadamay si boss? Ba't may ganon? Hindi, di ba? Okay, yung mga ganon. Di ba, mapapasabi ko, tingnan mo, hindi naman masama yung ugali mo dati. Mm-hmm. Pero dahil sa inis mo, dahil natalo ka, napag-isipan mo pa siya tuloy ng masama, siguro kabit siya. Kaya mataas yung score. Kasi, BFF niya yung organizer. Correct. Oo, mga ganon. O di naman kaya, ay nako, dinaan sa ganito. Kasi pinamerienda kasi, pinapansit silang lahat. Di ba? So, hindi ka naman dating ganon. O ayaw mo naman maging ganon. So, it's just a warning na i-maintain mo lang yung heart na gusto laging ma-experience sa mga bagay-bagay. Tapos yung pagiging competitive is not really a bad thing. Ayan. Lahat lang ng sobra ay hindi maganda. It's a make or break yan eh. Whether you make it or you will break. Oo, diba? Pero pag nabasag ka, pick yourself up. Yun naman talaga. Diba? Ako sa ganyan, iiyakan ko lang yan mga isang araw. Tapos pagkatapos na mahihibas-masa na ako, okay na ako ulit. Diba? Naiinis ka na dun sa sarili mo. Bakit ako umiyak? Oo, tsaka sasabihin ko yun. Sasabihin ko talaga sa sarili ko, nakakainis talaga yung sarili ko. Nakakainis talaga yung self ko. Yan yung utak ni Nicole. Promise. Si Raulo. Sobra yung utak ko. You don't want to go inside my brain, Kabisyo. Promise. Kaya alam mo ngayon palang, gusto ko lang ding sabihin na gusto kong i-shoutout yung asawa ko kasi ang hirap magkaroon ng asawang katulad ko mag-isip. Na sari-sari. Minsan emotional, minsan si Raulo. Minsan ang tibay-tibay, minsan iyak ng iyak, di ba? Parang tanga. Minsan walang rason. Ano ba? Wala lang. Gusto ko lang, trip ko lang. Gusto ko lang umiyak, bakit? Di ba? Yung ganon. No? So, yun yung, nag-warning lang ako. Nilang, pag nag-uumpisa ka na kasing sumali sa mga kumo-contest ka na talaga, nagiging part na ng system mo yung pagiging competitive eh. So, nag-advance thinking lang ako sa'yo na pag sumobra kasi yan, medyo mahirap din siyang i-handle. So, doon ka lang sa nag-e-enjoy ka, tapos, hopefully, may premyo. Kumbaga, dapat bonus na lang yung nanalo ka. And nakadepende din yan how you will take things, yung mga failures mo. Kagaya na lang, yung Miss Universe natin, si Atisa. Oo, di ba? Ilang beses nag-attempt. Ilang yung na hindi nanalo, na natalo. Pero imagine mo, nag-represent ng bansa natin. Correct. Diba? Bongga, di ba? Oo. Ganun lang yun. Your time will come. Tama. In His time. Correct. He makes all things beautiful in His time. Correct. Ha? O good luck. Sana makakuha ka ng mga resources, makadiskarte ka ng bongga para makasali ka na bilang star of the night. At pag nanalo ka, huwag mo kalimutan balatuhan mo. Sabi mo, di ba maganda yung papremyo? Pinag-usapan ka namin na 12 minutes, girl. Ayan, tandaan mo balitaan yan. mo kami. Siya, salamat sa pagtutok. Okay, dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1.